What up? Hi guys! So, my name is Hannah. Okay, luwat-luwat. Hi guys! Isang last nag-story ko, part isang mga ask me this, ask something na bala sa Instagram. May namakot sa akon kung ano ang akon nga skincare routine. Artista daw. Since nag-promise ako siya nga i-share ko siya kung ano akon nga skincare routine, dapat i-share ko lang git sa iya. Pero, nag-decide ko, hindi na ako mag-ubra videos. Wala po kagi ubra sa beauty vlog. So, mabra ko beauty vlog. So, muna siya akong first na beauty vlog. So, please bear with me. Di ko sagad sa vlogging. Dari lang. Try ko lang akong best. So, nag-poll ko, should I make a beauty vlog? Yes or no? So, mga 80% ang nagkambal yes. And mga 20% ang nagkambal no. Kilala ko ito sino nagkambal no. Love, BJ, ikaw. Okay. So, muna. Mobra na ko since majority naghambal nga mobra ko sa video. Artist na lang. Kakso ko akong makeup. Miski ano ako pa. Abod na isa ako nga kilay. Ang kapsul ko ako makeup, mas mapakita ko pagid kung paano ko gamitin ang mga products na ginagamit ko para sa akong skincare routine. So, let's go! Tada! Wala na akong makeup! Wala akong kilay! Sige lang, parang sinyo guys. Before ka mag-apply sa mga products, yung mga face na patinlo, product free ko na-try na products sa akin ng guya. Good na, ang amba nila kung sa damo ka gina-try o damo kami ginamutang products base kung gurun ka or not the experience kung grabe breakout sa ako niya pimple, mayo lang nadula siya. Share ko man sa inyo kung anong ginagamit ko mga product para madula akong pimples. Sa iba na lang gano'n ako video para damo ko video. Una ako ginagamit nga skincare product ato ni Tara. Wala nang box kay wala nang box kay gini mo sa sulod lang sa mga pangalan sa mga ko. So muna lang kita ko. So amo ni siya ang ato ni deep cleanser, foam cleanser kag ang peeling gel. Ubusan ng duwa, wala na siyang naghangin na lang. Permi ko nga ginagamit na before ko magtulog. Ano na siya actually ang tawag di Atomy night routine. Do amo na ba lang wala na ko kabakal bago kahit kamahal. So with money, low budget. Nita na ako sa dupe o kung alternative. After many months of searching, nakita ko. Ano siya? Tada! Naglawig akong pangita. Ara man lang saglit sa Miniso. Kaolin Oil Control Cleansing Foam. Nabaka ko na siya sa Miniso. Yes. It's worth 200 plus. Nalipat sa presyo. So, namin man siya. Hindi siya bala pilit. Tapos, mo gamit fresh. Fresh brush. Nan. Ibason mo na yung muguya, tapos buta ka gamay, tapos ilapta mo. Pero pwede man nga wala. Pwede man lang kamuton. Charet-charet lang na may brush. So, wala mo kung gagamit. Charet-charet lang siya. So, barato lang siya. And, namin siya sa skin, as you can see. Charing. So, muna, barato kag it's very effective. Okay, gimbasa ako na akong guya. Mintungas ko na akong buhok. Tapos, mga butang ako nilamos ko na siya. So, makita nyo nga,
Basta kung ka-fresh, may na-realize lang ko, mangilamos ko, may contact lens ko gali. Ay, kapila na ito. May contact lens ko gali. Nangilamos ko. Grabe pa akong kurso. Usually, nabutang ko na yun, moisturizer. So, may gusto ko i-try. Damo ko kakakita reviews. Okay, so gusto ko lang siya i-try. Wala ko kabala ka makulit. Nabaka ako na siya sa concept store. Nalipat ako sa pangalan. Basta sa 888 na siya. Ayan. Pod ang apple cider. Tapos ng 10 minutes, lamusak ko na siya. Tapos, taon-taon ng effect yan. Na-crack siya. Na, takas na siya sa akong face. Nami siya. Ay, smooth din sa akong skin. So, tagamit cleansing foam, kaysa Aztec. Ma-apply naman ta, moisturizer, para hindi mag-dry ang ating skin. Lugat mga product ang ginagamit. Green tea moisturizing essence oil, also from Miniso. Aray naman ang famous Aloe Vera. Nabahal ko ni siya sa spotlight. So, tag 100 lang. So, binabahal ko na. Sa spotlight, bahal ka mo. May Lasal Avenue, may araman sa 888. Wow, ginadala ko plug ang store ha. Spotlight concept store. Dapat may freebies ka. Subong amo niya akong gamiton kay managtulog ko. Nagamit ko lang kung mag-makeup ko. Kay daw gatapik wala ang makeup. So, muna na siya. That's it for my skincare routine. So, hindi man siya muna bongga, unlike what we see on other videos. Pero, kumbaga, ako niya medyo practical, medyo affordable, pero at the same time, effective. Para balang, iski barato siya. Mabalog lang, wow, bongga, do halin ka sa derma, do muna. Try nyo man kung mga products nga ginpang pakita ko tanan sa inyo, may effect man sa inyo. So, thank you, kids, sa mga naglantaw, sa mga ginpangabala ko malantaw. Thank you, kid, karoon ng inyong 2020, kinaglantaw ka mo. Charing. Thank you, kids, sa paglantaw, may siguro ako nga first beauty vlog. Okay, thank you very much for watching. Hope you love it. Bye-bye!